Nung dumating po yung Iglesia po ni Cristo, dito po sa Barangay Hilabaan, maraming natuwa. Kasi marami na pong gustong mag-miyembro ng Iglesia ni Cristo. Isa lamang si Nanay Lynn sa maraming nakinabang sa isinagawang lingap sa mamamayan ng Iglesia ni Cristo sa isla ng Hilabaan. Yung anak ko doon na po nakatira sa Tikling kasi po sa hirap ng buhay, ayaw na pong magtapos ng pag-aaral dito sa amin sa Barangay Hilabaan. Kasi kadalasan po walang mga hanap buhay. May panahon wala naman pinanalaon. Wala may sakit sa akong bata. Bunso. Mahirap po ang bawat pamilya rito. Mga 450 po. Kasi po pag masama po ang panahon, wala po mapagkunan ng makakain, paghanap ng pera. Ito ang larawan ng nararanasang kahirapan ng mga residente ng isla ng Tikling sa Eastern Samar. Ang narating po ng ating linga pamamahayag na mga isla ay isa po riyan ay ang isla ng Hilabaan. Nakiusap po sila sa amin na kung maaari ay mapuntahan din po ng Iglesia ni Cristo ang kanilang mga mahal sa buhay sa karatig na isla ng Hilabaan, ang isla ng Tikling. Dahil po dito, agad na tumugon po ang pamamahala sa pamamagitan po ng pagtatakda ng linga pamamahayag. Bago ang aktibidad, ay isinagawa ng mga kaanib sa iglesia ang iba't ibang paghahanda. Sabi ko, sama ako kasi marami po akong mga kamag-anak doon po sa Tikling, Linaw. Akayin ko po sila na makapakinig po sa Iglesia ni Cristo. Hindi po makalapit yung bangka gawa ng malalaki ang bato. Sasayad po yung ilalim ng bangka. Ano na po kasi, low tide na po, tapos masisira po yung bangka. Tulong-tulong po kami nung pagbuhat po ng yung mga salinga po na pamamahagi. Sobra pong napakahirap travel po dito kasi nga po dagat po kasi at saka hindi po natin ma-expected na ganun po may sitwasyon kaya sumuong po kami sa dagat po. Nasisiyahan po ako kasi ang lalayo po ng mga isla na yan tapos nagsasakripisyo po sila magbigay lang ng tulong. Masaya sa damdamin na nakikita ko sila na gagawin nila ang lahat, makahatid lang talaga ng tulong sa mga tao. Yung mga ganyan po talaga, historical talaga yan dito kasi kayo lang gumawa ng ganyan dito, kayo lang yung mga sa ibang wala pong gumagawa ng ganyan. Kaya talagang historical talaga. Ngunit higit sa tulong na material, ang pagtuturo ng mga salita ng Diyos ang natanggap ng mga residente na pinangasiwaan ni kapatid na Dindo Evangelista, ministro ng Ebanghelyo ng Iglesia ni Cristo. Meron po silang sinabi at ipinakiusap sa amin kasi lagi po namin silang pinupuntahan doon para sila'y turuan. Ano po ang sabi nila sa amin? Sana po yung kamag-anak ko na nando sa Tikling Island, sana po makarinig din nito. Itong itinuro nyo sa amin. Alam niyo, sobrang nasiyahan po ako dahil marami po akong natutunan tungkol sa Iglesia ni Cristo. Dahil sa totoo lang, ngayon lang ako po nakarinig ng parte sa mga Bible na talagang pumasok sa aking puso at isipan kung gaano talaga kahalaga ang Iglesia ni Cristo sa buhay ng tao.
Marami-rami na rin yung nakaka-interest kasi number one kasi yun nga yung salita ng Diyos talagang tumatagos talaga sa iyo eh. Lahat talaga ng ituturo nila galing lang talaga sa Biblia at hindi sila gumagawa-gawa lang ng storya. Pwede po namin po kayong anyayahan uli para madagdagan po ang aming mga kaalaman tungkol sa mga kung ano talaga ang nasa loob ng Iglesia ni Cristo. Dahil po yung nalaman namin ay parang ano lang, konti lang. Pero meron pa kami dapat talaga malaman. Marami pa talaga ang dapat namin matutuhan tungkol sa Iglesia ni Cristo. Welcome po kayo dito sa Barangay Tikling, ang Iglesia ni Cristo. Hindi matatawaran ng kaligayahang naramdaman ng mga residente sa isla dahil sa natanggap nilang lingap. Ang laki ng pasalamat namin eh. Pag may relief lang yun, pag may bagyo, sama ng panahon, yun lang kami nakakatanggap noon. Pero ngayon, kahit wala sama sa ng panahon, nakatanggap kami ng lingap. Maraming pagpapasalamat ko sa Iglesia ni Cristo, lalo na sa pangunguna ni Brother Eduardo Manalo. Salamat po, maraming salamat po sa Iglesia ni Cristo. Binigyan po kami ng tulong na ganito. Nagpapasalamat po kami nga damo inhaamon nga dako inhaamon nga bulig ini nga iyo. Kami po ay nagpapasalamat sa Iglesia ni Cristo sa tulong sa amin. Sana balik pa kayo rito sa Barangay Tikling. Ang pagkapamati ko han Iglesia ni Cristo nabuhay na kang tulood na may maratong pag-asa at ang kinabuhi. Sa pag-uwi ng mga taga-isla ng Hilabaan, baon nila ang kaligayahan sapagkat sila mismo ang nakasaksi kung paanong tinanggap ng mga residente sa isla ng Tikling ang mabuting balita na kanilang ibinahagi sa pamamagitan ng Iglesia ni Cristo. Mula po rito sa Dolores, Eastern Samar, ako po si kapatid na Jomel Ubina para sa Iglesia ni Cristo News Network.